lahat. Sana okay lang kayo. Andito na naman tayo sa ating kitchen. Ang lulutuin natin for today, due to popular demand, dahil marami nagkagusto dun sa ating sizzling tofu. T-O-F-U, where na you? T-O-F-U, where na you? Meron naman tayong another tofu recipe. Ito for sure magugustuhan nyo rin to. Hulaan nyo kung ano. Sizzling tofu. Sizzling tofu! Mali. Tofu na naman. Tofu steak. So, ito na ang mga kailanganin nating ingredients. One and 1/2 kilo tofu, 2 beaten eggs, 1 cup breadcrumbs, 1 tablespoon oil, one large onion, 1 and 1/2 cup sliced shiitake, 1/4 kilo of ground pork, 3 teaspoon minced garlic, 1/4 cup soy sauce, 1/2 cup oyster sauce, 1/4 cup flour, 1/2 cup water, and pepper to taste. Alright guys, so ngayon sisimulan muna natin sa steak sauce. Ilagay sa medium heat yung stove. And gagamit tayo ng wok. Ano ba yan? Ang ating sizzling. Ano ba yan? Okay, tapos. So first, lulutuin na natin yung onions. Lulutuin lang natin siya hanggang maging transparent. Then, ilalagay na natin yung mushrooms. So, lulutuin lang natin siya for about 3 minutes. Tapos ngayon naman, ilalagay na natin yung pork. Lulutuin lang natin siya hanggang mag-brown. Okay? Okay na to. Then, ilalagay na natin yung mga sauce. Ano? Naamoy mo baliw. Okay guys, so habang niluluto natin to, i-mix na natin yung flour sa water. Okay?
Okay na. Ngayon, gagawin naman natin yung tofu! Alright guys, so dito ngayon sa tofu, sasawsaw natin siya sa egg, then, tsaka natin lalagay sa breadcrumbs. Alright? So, ganito yung kakalabasan niya. After natin lagay sa egg, then sa breadcrumbs. Now, ipa-fry na natin siya dito. It's not a game, it's a rich thing. Ayan, okay na to. Lagyan na natin sa strainer. Okay. Nakikita niyo ba yan? Tikman natin. Crispy, crispy. I-upload ko na nga yung crispy pata na video natin. Yan na. Nga pala na sa mga hindi pa nakapanood ng mga ibang cooking videos namin, huwag niyong kalimutan note. And pakita niyo yung support niyo sa amin. Let us know what you think as well. And like nyo rin yung video na to kung nagustuhan nyo. Pwede nyo rin i-share. And don't forget to subscribe. Alright. And ring that bell. Ring that bell, huwag kakalimutan. Okay? Oh, sarap. Napakasarap. Diba yung tofu, hindi naman ganun kasobrang lasa niya. Pero yung texture niya dahil sa breadcrumbs, tapos itong pinang-top natin na maalat, medyo may tamis ng konti. Tapos medyo savory pa siya. Sobrang sarap. Perfect match. For sure. Nasarapan din kayo. Try nyo. Lagyan mo si sisi. Alright guys, dito na natin tatapusin ang ating vlog. Thank you very much for watching. Don't forget to like our Facebook page, follow us on Instagram, and subscribe nyo kami dito sa YouTube account namin. We really appreciate para ma-motivate kami, mas gumawa pa ang maraming videos. So, hanggang dito na lang. See you in our next vlog. Ang sarap sa kamay! What? Ay! 30, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45,